Hi everyone! Buhay dito sa probinsya, Bicol. Ayan, gagala kami dito. Lalakad tayo. Samahan nyo ako maglakad. Welcome to my channel, Cheryl So let's! So ayan, naguguluhan kami kung saan kami dadaan. Ayan, kasi baha. Baha. Hoy, ano, malubong ka doon. Ha, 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 ha. Dapat yung mababak. Kunin ni mimi ko. Ikaw na. Nabibili ako. So, ano eh. Aray ko niya, Diyos ko po. Diyos ko, Lord Jesus. Adi pungal. Hirap ng kalagayan namin dito ah. Diba? Kaya mo yan, be. Ayusin mo. Aday, just be. Ako naman ito, hirap ito. Doon ko nangipa. Ano natin pala daw? Kapa-kapa tayo nito. Sino? Bo. May lindol bag ako no sa sama. Bahain. Bahain mats dito. Sobrang baha. Ayan, bahang-baha na. Hirap maglakad ng ganito. Yun, ho. Sa kalwa. Yay. Ay kabla. Maglulutaw. Yay. Sabi na hindi ito na. Una ako mapauran ka na.
So, yan. Yan. Dito sa, tayo dito sa Bicol. Maulan. Maulan dito. Ama, oh. Ayan, nag-aasikaso na dito sa sa probinsya ng Bicol para magtanim ng palay. So, dito kami lalakad. Ayan, tatanim na ng palay. Taniman na naman, gastusan na naman. Ayan. Ayun, teka. Oh, nagtanim na. Nagtatanim na sila ng palay. Tanim na ng palay. Okay. Oh, nagtanim na. Nagtatanim na sila ng palay. Ayun, nagtatanim na ng palay at nang maulan pa rin dito. Aray. Gala tayo. Ayan, saan-saan tayo nakarating. Nandito na tayo sa may Kapunuan. Punta kami doon sa bahay ng aming kapatid. So, ayan. Akyat bundok life. Akyat bundok. Ayan. Kapagod gala-gala ba?
Diyan na tayo dadaan. Doon na lang. Didi ho, Wendy. Gadang kumain niya. Harap daw. Hi! Ra. Tatanim na ng palay. Tantoy! See ya! Ay, nakarating din. Nakarating din sa wakas. My gosh. Hello. Dada na. Oh my gosh. Ito ang bahay ng aming kapatid. Bahay. Diba? Salamat po. Dito na kami. Pasok kayo sa bahay namin. Ayan. Dito na kami. Ayan. Sa mansyon. Mansyon. Dito na kami sa mansyon ng aming kapatid. Ayan. Malayong paglalakbay bago makarating dito. Hoy!